Itong kalaban niya, si Bagsik, mabagsik talaga. Kaya nga idol ko ito, the better man on Battle of the YouTuber sa laban niyo was really Boy Bagsik, my new favorite boxing vlogger. Kamusta mga idol? Here we go again, Mark Country TV. Please like and subscribe. Boy Bagsik, kinabibiliban ni Pao Salud. Bagong aspiring YouTuber ang napabilib sa ating legendary boxing commentator na si Pao Salud. Isa sa mga solidong laban mga idol ang suntukan ni Boy Bagsik at Billy Jack Sanchez sa The Battle of YouTuber. Talagang napahanga ako sa laban ng dalawa dahil real suntukan ng mga sikat ang ginawa ng dalawang manlalarong ito. Si Billy Jack Sanchez mga idol ay may experience na pagdating sa boxing. Maraming professional boxer ang nakahawak at tag-training dito kay Billy Jack Sanchez. Isa na dito ang ating champion na si General Cuadro Alas Casimero, kung saan naturuan na siya ng mga teknik pagdating sa boxing. Batak din sa training ito si Billy Jack Sanchez, kaya naman malaki ang tsansang maipanalo nito ang laban. Ngunit sa kalagitnaan ng laban mga idol ay tila na baliktad ang ihip ng hangin. Ang may experience na pagdating sa suntukan mga idol ay pinataob ng batang manlalaro na si Boy Bagsik. Binugbog nga itong si Billy Jack Sanchez at sinalo ang mga rumaragas ng suntok na pinapakawala ni Boy Bagsik. Kaya naman nagtamo ito ng black eye sa magkabilang pisngi. Sa palakasan ng dalawa mga idol ay naipanalo nga ni Boy Bagsik ang laban. Talagang ang napakahusay at napakalakas ng dalawa. Pero sa suntukan mga idol ay may isang mananalo at may isang matatalo. Samantala napakahusay naman ang pinakita ni Billy Jack Sanchez. Nalamangan lang ito sa bilis at lakas kaya ganun na lang ang naging resulta sa laban ng dalawa. Samantala mga idol ay napabilib ang lahat ng laban ni Billy Jack Sanchez at Boy Bagsik sapagkat napaka-sports lang ang pinakita ng dalawa. Kahit napakalakas sila magtrastukan mga idol ay talaga nga namang nakitaan natin sila ng kabutihan sa likod ng kamera. Samantala marami naman ang umangat na pabilib kay Boy Bagsik. Dahilan para bumilib din ang ating idol pagdating sa commentator ng boxing na si Pao Salud. Panoorin natin ang video na ito. Okay, actually isa ito sa pinakamagandang laban na napanood ko dun sa Battle of the YouTuber. Saludo talaga ako sa parehong boksingero. Unang-una kong sasabihin, professionalism, ang ganda. At ang ganda rin ng laban. Very good showmanship para sa parehong nagsuntukan. Ano? Sabihin ko sana parehong boksingero. No? Of course, mas kilala ko po si Billy Jack. Si Billy Jack has trained with professional boxers, has trained with General Casimero, with Jason Casimero. Unfortunately, doon sa laban niya, medyo I've still seen a little bit of wildness. Medyo wild po yung suntok niya ng konti. He's the bigger guy. Unfortunately din, itong kalaban niya, si Bagsik, mabagsik talaga. Very good showman, maliit, ang hirap habulin, ang hirap tamaan, at mabibilis din. Unfortunately, totoong mas mabilis po yung Boy Bagsik. Ang ganda pa ng mga ng mga birada niya, yung mga left hook niya, natamaan po si Billy Jack. Alam mo na, alala ko tuloy nung na nag-sparring sila ni General Casimero na natamaan din si Billy Jack doon ni General Casimero. Nagkaroon din siya ng stanky fish, yung tinatawag nila na nawawala po yung balanse. At nawala po yung balanse ni Billy Jack doon. Yun po yung pinakahuling instance. Hindi ko na ipapakita kasi alam kong nakita nyo na. Hindi po basta-basta yung boxing. At alam natin, lalo na walang headgear. Naggawa na nga ng video si Billy Jack na dapat walang headgear. Siguro pag walang headgear, hindi ganun ka-impactful yung laban. Siguro baka nag-iba pa yung course ng laban, baka umabot ng decision. Pero I think Boy Bagsik still will win that one kasi nakita natin yung mga first few rounds talagang mas maraming patama ng Bagsik. So mas polido sa boxing yung Bagsik. Kaya nga idol ko ito at nakakatawa siya kasi pag bago maglaban, pagkatapos ng laban, yumayakap din naman si Billy Jack, which is very good. I really appreciate that kay Billy Jack. And saludo ko, tuloy-tuloy mo lang yan. I know medyo emotional si Billy Jack so para sa akin pare, saludo pa rin ako sa very good show, sportsmanship, you will still develop, but the better man on Battle of the YouTuber sa laban nyo was really Boy Bagsik, my new favorite boxing vlogger. Nakakatawa at nakakatawa. Ang dami pang exhibition na ginawa after. Again, di ko na ipapakita. But sana tuloy-tuloy na rin ito yung Boy Bagsik. Kaso mag-ingat lang siya, no? Very wild, pero doon siya nakilala At tuloy-tuloy lang. Iba talaga, mga Bisaya. Iba talaga kayo, Boy Bagsik at saka si Ungas. Galing. Ang galing pare. Saludo.
Sana panood nyo mga idol, ano ang masasabi nyo? Isa ka rin ba sa napabilib ni Boy Bagsik? Kung isa ka sa amin, mag-comment ka at na mapag-usapan natin yan. At hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang i-subscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isa hanggang 2 video araw-araw. At ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Maraming salamat. Goodbye!